Anong gawin mo today? Sa bahay lang, mag-gym. Mag-gym. Kumain. Mag-gym. Kumain. Wait, ang hat mo. Very cutie pie. Cute. Aslum. Aslum ka tingnan lang. I love you. Cute. Tapos yung dala pala ni, maliit lang. Malamang. Ako lang pala yung malaki. Hindi ko nga siya ba't sobrang dami. Ito pala. Kasi Bye-bye! Bye-bye! Hindi siya sasama. Miss Prince! Nasa Taiwan na kami ni Celebrate na yan! Are you ready? Taiwan! Taiwan and only! Vlogging! Pila pa yan. Oh, wala kami class pag Chinese New Year. Kailangan magbili tayo ng fruits na 12. Happy Chinese New Year. Mukha kang mali. Mukha kang... Mukha na namin yung bag namin. At may busy dito. Busy ka dyan. No. Dahil nasa dulo yung makeup ko. Nasa dulo ng walang hanggan. Sa dulo siya ng bag. Lucky to meet Sky and Mila. Hello. Mila, Sky. Hello. May bago na tayong chat. Downstairs, so we must take the lift. Just the vegetable pizza, yes. Oh. Cute. Bye-bye. No! Love you. Ingat. Workout na ako. No! Busy. Ako ay magme-makeup. First time ko mag-makeup ulit. Nakatapos lang niya Nang sakit. Ilang weeks yun? 2 weeks at ako lang makeup. Torture pala, no? Nakakamiss. Oh, may... Oh, ha? May patungan. Patungan ng patungan. Ay, so, ang una kong nag-vlog, nag-makeup tutorial. Ito yung una kong vlog. Sarap mag-primer. Lamig. Ano bang primer mo? Yung smoothing primer ng Makeup Forever. Inubos ni Joem yung hydrating primer ko eh. Maganda din yun. Parang yung feeling niya parang hydrate. Parang basta, hindi ko ma-explain. Basta masarap yung feeling. Ito din gusto ko. Or returning iron. Cute. Patingin. Halatang first timer eh. First timer na Tayo ng mga Pinoy, parang... Oh, sa Bisaya kay Manulman. Manul. Ayun. Sabi ng mga Pinoy, totoo. Na dumadaan. Dayo. Oo nga. Sarap maglagay ng madami ito. La Palette Beauty. Happy.
BRB. Tapos na ako mag-makeup. Ooh, na-miss ko mag-makeup. Lipstick na lang. Hindi pa ako nag-lipstick eh. Ayan. We are ready. I'm ready. I'm ready. I'm ready. I'm ready. Gets ready. Gets ready. Ano ba yun? Ay, nako, Inday. Gutom na yan. Ay, wala tayong tubig. Pwede kayo magdala. Sa baba, no? Sobrang ka. Lord, sana hindi mo makanta. Hindi, okay lang yan. There's free coffee, free water, free soft drinks, water. Then we have free photo. Parang photo. Pao. So, pao. Milk tea. And more noodles and snacks. And we have kiamoy. Kiamoy ba ito? At least Uy, nice. so 24-hour snacking. Free popcorn. So, mag-rely na kami sa Google Walk. Yes. Kaso umuulan. Ayan, nag-work siya. Sa likod? You know, pag ganun. Ha? Meron, may... Gusto mo? Para pagdating natin doon, gutom na tayo. Worth it yung pagkain. Dito kami sobrang mura. Yan. Walaan lang natin yung ulam. Matututo din ka. Ano siya, mukha ka siyang Miss Wang. Hindi ko natiis yung lamig. Kailangan ko mag-baby daddy. Joke sa Bisaya, Miss Wang. Na-miss ang suwang na joke. Yeah. 너무 상창. 아, 같이 할 거야. 아, 너무 Gusto ko i-try, kaya lang ice cream siya. Sobrang lamig, Bisbeans. Like, tugnaw ka iba eh. Mukha na ko si Snowman dito eh. Mr. Snow. Nandiyan lang. 你唔使搞錯啊！邊麻雀啊，哇！Ayun na chicken wings. Oh, it looks familiar. Ang sarap. Dito kami mag-dinner sa street. Okay. What do you call that? Chinese name is 葱抓饼. Yes. So hard to pronounce. Chonghua. Yes. Chinese name. Original. Video yan? Sorry.
Dito kami sa net. This is now my favorite. Pakabili ako ng bili. Wala na pala akong pira. First day pa lang eh. Ganun ako, magtipid muna sa una. Babalik kami if may extra money. Marami pa kami puntahan. On a budget. Char. Marami akong nagustuhan pero babalikan ko sila. Nice. Crossing. Paano kung ma-slide tayo? Naunsa man na imong lubot, day. Yan ang nag-violet man na, day. Parang ang binili namin needs. Needs. Buhay 1-4 siya, pero okay lang. Pang forever, basta hindi mawala. Party, party! Ayun naman. Shucks, kung dito palang ganito kalamig, paano sa Yangming siya? I'm so excited because I already have bonnet, Yes. scarf, Yes. and boots. Yes. Perfect. Ready na magtagal sa labas. Muntik na ako na slide. Pero nag-vlog pa rin. Sorry. Vlogger forever. Vlogger first. Yung sinus. Ma'am, may stalker po kayo, ma'am. Kasi sana ng picture dito. Maligsan ka diya tayo. Ayaw. Ang ganda, no? Picture tayo. Ito yung palatandaan namin. Si Watson's. Watson's yan. Favorite to yun yan. Watson's. Net. Hello, Dom. Ay, Idum. Papakita ko sa'yo yung books ko maganda yun. Kausap din niya yung boyfriend. Kadiri. Kadiri yung, kasi yung itsura mo makikita ka sa vlog. Nag-video call kami eh. Video call. Nakikita ka sa vlog, tapos ganyan yung itsura mo. Wala akong makakala. Ay, pakita ko yung butas ng ilong mo sa vlog. Ganyan na. Ay! Pores mo. Kita na yung pores mo sa vlog. Oh my God. Makikita, hi! Miss Prince, ito na matapos ang vlog. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko. Sa mga hindi pa na... Sa mukha dong, uy! Please like my Facebook page and my Instagram. Salamat kaayo!